Nabulabog ang mga residente ng Zone 4 Barangay Mabanugbog, Urdaneta City, Pangasinan matapos sumiklab ang sunog sa bahay na ito mag-aalas 7 kagabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang apoy. Umabot sa kalahating oras ang pag-apula sa sunog. Idiniklara sa unang alarma ang sunog kung saan 3 fire truck ang nagamit ng mga bumbero upang apulahin ang apoy. Walang naitalang nasugatang residente. Gayunman, 2 alagang aso ang nasawi matapos matrap sa kanilang kulungan. Ito po ay ang construction nito, ang pagkakagawa nito ay made of semi-concrete materials in construction. May isang pamilya na affected doon, and then it so happened na wala naman pong injured na individual. Ito po ay totally na-damage po siya, sira po lahat. Ultimo pati yung kanilang mga kagamitan ay buo po na nasira lahat. Naging accessible naman yung daan, wala namang naging aberya at maayos po naman yung ating naging responde. Kwento ng may-ari ng bahay, naguhugas ng pinggan ang kanyang anak kasama ang kaibigan nito sa kusina nang mapansin nilang may nasusunog sa kwarto. Agad silang lumabas ng bahay dahil agad na kumalat ang apoy. Labis ang panlulumo ng may-ari ng bahay matapos matupok ng apoy ang lahat ng kanilang ari-arian. Maging ang mga alaga nilang aso, biguring maisalba dahil sa tindi ng sunog. Parang nasakloban ka ng buong mundo na na lang po ako dito, na lalugmok na lang ako, nahimatay na lang. Hindi ko nga rin po alam, binuhat na po ako sa kabila. Sobrang sakit. Pero kailangan pong maging matatag para sa pamilya. Wala po tayong magagawa, nandyan na kahit na sisihin mo man yung sarili mo, sino man dyan. Nandyan na, kaya kailangan pong maging matatag po tayo. Pinagpapasalamat ko sa Panginoon dahil yung mga anak ko, malalaki na kasi sila, kaya na nilang i-save yung mga sarili nila. Yung 2 Belgian Malinois ko po, kasi pure Belgian po yung isa, yung lalaki. Yun ang sobrang laki, yun ang 6 years ko pong inalagaan yun. Malaki na po yung apoy, sir, tapos yung bahay niya, mainit po. Tapos yung apoy talagang as in, sobrang laki na po. Hindi na nila kayang buksan. Nakakahiyaman, pero sana po yung mga mabuting kalooban dyan, kahit kunti lang po, pag pinagsama-sama, dadami rin po. Nagkabasag-basag naman ang salamin ng bintana at nadamay rin ang appliances ng katabing bahay dahil sa init na dala ng apoy. Isa namin yan, 2. Ito, yung mga hanger, yung mga sapatos namin, chinchinilas, wasak. Yan dito, sa lapir niya. Pati yung yun. Iniimbestigahan pa ng BFP kung ano ang sanhi ng apoy at kabuuang danyo sa sunog. Pinapaalam po ng ating ahensya, itong Bureau of Fire Protection, na maging maingat, lalo na sa paggamit ng ating mga kasangkapan sa bahay, lalo na yung ating mga dekuryente. No? Pag hindi natin ginagamit, kailangan i-unplug po natin para maiwasan natin ang sunog. And then, timely na dapat in a year, na-check na natin yung ating mga linya ng kuryente. Kasi isang dahilan din yan kung bakit nagkakaroon ng sunog. Lester Narag, Balitang, Solid North.